Thank you po, thank you So ay, sasagutin muna natin itong mga Katanungan dito ng ating mga Uy, nandito na si Marlita already niya <laughs> Good morning everyone down to all Sabi niya dito Nandito pala kayo ng aking uh, Uploaded video no Thank you so much guys, uh, thank you so much And before that um, Baka naman gusto niyo? <laughs> Here it is <laughs> Ito po yung ating the lecture room attorney Raymond Bato I'm so happy I'm so happy po and maraming salamat po talaga sa lahat sa inyo for you know for being there with me for being with there sa ating lecture room this is ours po atin po itong itong achievement na ito maraming salamat ha thank you so much okay dito muna to siya mm -mm. So, for fear na baka mahina ating audio, yan. <clears throat> Alright, so si Farlin Farrell, good afternoon. Yes, magandang hapon po. Ano po ba daw ang record, sabi ni The Place, sa taong bumili ng ganyang Roland? Ano ba ang dapat niya gawin? Mababalik ba niya ba? Yes, mababalik po yung bayad. In fact, full refund yan eh. What I do is that I write them a letter to return the money of my client. Otherwise, we will file a case against them. Sinasauli naman din nila. Yung iba, uh, ayaw din napapilot po ng kaso for violation of Resolo violation ng PD957, stapa, ah. yeah, pag marami pa sila, possible for, for pag scam, possible for, for syndicate. No? So, marami pong criminal law violations po niyan. Alright, pero attorney, but to what if meron akong 2,000 square meters, sabi ni under the camera, no? in Germany, if meron daw siyang 2,000 square meters parcelat, lot, then aking i-divide siya into four under my name like having a separate t-city under my name pwede yes pwede naman under your name no and because ang exemption sa sa PD957 is that if as a co-owner you would like to divide it no ah, kanila lang kasi diyan is yung act of habitual selling the rollouts into uh, residential na parang gagawin niyang magke-create ka ng community sa isang lugar. Eh, imagine na, ah, if you have a one hectare lot, pagkatapos marami kang rollouts na gagawin, pagkatapos you are going to create a community there, di ba? Gagawa tayo ng committee. Paano na lang yung, yung kalandaanan and access road? Pero yung mga ganitong 2,000 square meters, you eh, divide me into 4, tagpa 500, 500. Uh, if it is not for the purpose of circumventing PD957, pwede naman yan siya. No? Pwede ka man mag-ask ng exemption sa sa DH sued sa so Department of Human Settlements and Urban Development. They, they, they will grant it man. Basta la, explain mo lang na I will like to keep one. I'm going to sell this one because my friend wants to buy it. They would agree with that. No? Basta as long as you're not in the really in the circumventing PD 957. Bago kami nagbili uh, ng lupa ng aking partner, nagtanood talaga ako ng videos mo. This He helps me a lot to avoid lots of headache. Yes, correct po. Never would I be interested to buy those head exorcists. Oh, of course, bakit po tayo? Eh, yung pera natin is ano yan eh. Yung hard-earned money, hindi naman pinupulot sa Germany or sa ang lugar, di ba? Talagang pinaghirapan natin yung pagtrabaho niyan. Eh, sabi nga nung kaibigan ko, akala ninyo, masaya kami, nandito kami sa US or sa Canada kami. Mahal-mahal ka ng gastos dito. Hindi namin pinupulot ang pera dito. That's the reason why I made that video all in English kasi I want to reach out to those foreigners kasi so far for this month alone ang dami pong lumapit sa akin pumunta sa opisina ganon dupe meron pa nga isa talagang fake talaga ang kunyari ginawan siya ng title o uh, oh, ito na po yung sa abroad siya eh. ito po yung lote ninyo na binili sa akin ito po yung title nung pinakita nung nung subscriber natin no? kasama natin no? Uh, classmate natin dito eh, nagpadala siya ng chat niya ako pinakita niya sa akin sa ano sa Messenger and ang nangyari was that kumbaga parang ni xerox muna pagkatapos ni snowpick no snowpick yung white na pang ano pang erase pagkatapos tinype yung pangalan ng client ko no are pagtuyo niya tapos ni xerox ulit ng colored at yun ang sinend sa ano sa doon sa US kung tingnan mo, para talagang kanyang title. Pero kung klaruin mo talaga ng mabuti, ang font nung pag-type niya, hindi parehas doon sa, sa usual font ng sa Alam mo, specialized ang kanilang font. Hindi pwede magaya yan. Eh. Hindi it's a normal font. No? I think that the government bought that font no? for that particular purpose para hindi magaya. So, when I, really, when I check, had to check to doon sa friend ko na registry updates and ask him kung ano, Iba talaga ang nakapangalan doon. So, my client was really duped. No? And it was painful. And, and I was also sad. No? So, marami pong lumalapit na ganyan. And karamihan, mga foreigners, uh, they get mad at their at their Filipina spouse or fiancé for that matter. Nagkakahiwalay, nagkakagalit. Kasi akala ng no, foreigner is that they have been uh, scammed by also together in kahoots. No? Uh, things like that, no? So, mga OFWs natin hard-earned money, my gosh, kawawa masyado. Uh, ilang taon nila, hindi naman yung isang araw lang ginugul nila dyan para mag-earn ng money. Ilang taon nila ginugol dyan, tapos they have the savings, they want to buy a property para pag-uwi nila meron sila. And then suddenly, yung palang adadat na nila, sakit ng ulo. ba? Diba? Um, meron kasi naman tayong legitimate developers. Sabihin nila, mahal, attorney, mahal, mahal. Hindi po. I mean, meron mang pag-ibig. Kung EFW kayo, malaki po ang binibigay ng pag-ibig na approval ng loan. Pwede po kayo mag-loan na malaki tapos 30 years to pay pa. Mababa lang masyadong interest. Sigurado ka talagang sa legit developer ka. Meron namang economic housing. Economic and social housing. Merong locus housing. Merong mid, high-end. So, kung kano kaya ng budget, dun po tayo pumunta sa legitimate developer Pero para sure po tayo na kung sakaling meron mang kalukuhan, meron tayong mahahabol talaga from the DH. kasi meron yan silang mga commitments eh. At saka makita mo talaga na meron talaga silang uh, development na ginagawa sa property. Ako, may, there are others naman na in engage in rollouts. They're trying their best to become developers without ha, going to the di uh, eight suit by really gusto na magwa ng daan and everything but nevertheless nagkakaroon talaga ng problema in good faith gusto talaga nila pero sabi ko hindi talaga niyo magawa yan number one is that if you do something you need permits to excavate you need permit uh, from the DNR to, to pave the road and everything di ba? tapos ngayon kung magpatlagay kayo ng mga dyan, hanapan mo kayo ng occupancy permits wala ka mong present dahil hindi ka nga registered sa the Sud or doon sa government agencies. Malaki talaga sakit sa ulo. So, ano nangyayari is that sino-shortcut nila ang procedure. Uh, minsan, nagtatap na lang sila sa mga kapitbahay ng kuryente, tubig para ma-provide lang. No? And the drainage problem, saan nila ipapalusot? Diba? So, dadaan ka pa sa city engineers dyan. So, ibig sabihin, dami talaga problema. Hindi lang na nakikita ang ending kasi ganito po yan. 5 uh, years to pay, 8 years to pay. Usually, mga 80% na nagbibili ng ng Rolats na yan is that um, sa kanila is ano sila eh, yung doon sila sa installment, 5 years to pay, 8 years to pay. After 5 years pa, doon pa na nakakalabit ng question. Sila naman, at least akala na within 5 years, they will be able to have a solution for all these things, which they could not. That is the problem. So, ang mangyari, pag hindi naman solution, tatago na yan sila. Mawawala na yan sila. Tatakbo na yan sila. And then, you will be leaving these people na nakabili doon sa property. Then, worst is that baka wala pang development talaga. Hindi na alam kung saan ang location ng kanilang property. Ganun po, no? Uh, marami pong uh, sad stories po yan. Tingnan po ninyo sa online, kahit all over the Philippines po nandyan, it's a silent disease. Now, bakit hindi po na uh, gagawa ng paraan ng ating government? Well, as I see it, Uh, nakita ko sa D8, ang budget nila for enforcement. But, however, sa PD957, meron man silang deputization. Pwede man sila mag-deputize. No? I do not know. Um, I think there is a need for a new legislation for this. Pero, wala naman nagpo-push. Uh, mga private organizations namin, para uh, CREBA, and everything, they are against this uh, rollout thing. But, however, there must be a position paper submitted to the uh, mga congressman natin, sa mga lawmakers natin, to revisit ba at i-check itong area na ito. Kasi how would you stop this pernicious practice? Kasi nandiyan, mayroong nakukulong, may nahuhuli, pero kutuloy pa rin ang tuloy. If you will look at Facebook, siguro they could start by reaching out to Facebook no? by saying na these things that they're doing, these are illegal so that Facebook will delete it. Baka, possibly yung ganun. Or sa YouTube and even sa TikTok para naman maprotektahan lang man yung mga walang alam kasi ang dami pong hindi nakakaalam at karami rin po sa mga nagro-roll hindi nila alam na mali ang ginagawa nila hindi naman marami sa kanila a few of them tapos yung iba naman yung nagbibigkaramihan sa mga bibili hindi talaga alam na bawal o mali na later on wala talaga silang benefit na makukuha dyan sa roll na yan in fact I followed a group of roll people Pinagpo-post ko yung video ko about sa <laughs> Ronalds. Galit na galit sa akin. Uh, respect begets respect. Sabi, -sabi ko, sabi ko, I will, I will respect you if you follow the law. If you not, I will continue posting this one until everybody will learn. Kasi they are posting. Maraming nagtatanong magkano, how much HM, ganon, uh, uh, saan mag and everything. Pinapost ko kagad yung ano sa kanila just to reach out. Maraming nagagalit sa akin. And sabi ko nga, but uh, this is my advocacy kasi to you know uh, hindi naman pinagbabawal yung right mo as an owner to sell but you have to follow the law kaya nga meron tayong law ganyan it's a police power no uh, that law was crafted by the lawmakers actually by uh, former president kasi PD 957, uh, Marcos uh, in exercise of his police power of the exercise of the police power of the state wherein to create laws for the protection of the general public and the protection is for those buyers kaya nga, wala ka sapat na drainage. If you will really look at the policy of the, this the, the PD957, makita mo doon ba? At early as that 1970s, may mga reports na talaga na mga drainage, sewerage, hindi na Look at that PD957, search sa Google. Tingnan mo yung state policy doon. Nakalagay doon ang mga problems. which the, the law is trying to address. Okay, so take note of that. Si Men Cruz, good afternoon, attorney. And si Melita, good morning, everyone. 3.36 in Georgia. Aha! So Georgia ka pala, Merlita Arellano. Ha? And si Hazel Eye, si Catherine Dance. Present daw siya. Busy daw siya sa Bicol, no? To attend my land grabbing case. Bah, land grab ka, Catherine Dance. Ha? Okay, at ni ask ko lang structure like trusses roofing in front of residential lot inside subdivision located in front or outside property das kalsada po. Opo, uh, that would be tantamount encroachment. Kasi kung nakalabas po sa kalsada it's public place, it's a nuisance, no? Pwede po maabit 'yan. Ibig sabihin abit, pwede po matanggal 'yan. Ireklamo lang sa city engineer's office, okay? O yan, sinagot ka na ni migrid lang. Illegal. Sabi mo, kalsaada sa labas na property mo. Oo nga, tama. Kalsada is kalsada. Gamit para sa daanan ng tao. That's correct. And si Noel Cabigas. Okay, so I will try to check nandito tayo sa ating uh, chat, no? Chat box. Kung nandito na yung mga friends natin, if they're open already. Yes, okay. Ayan, meron na konti, no? So I could uh, answer a few. So si P, uh, yes, ah uh, P, Sandali. Pulitan ko nga itong pa, ano ko, mukha ko dito. Eh, hindi ko na kayo makita yan. Itas natin itong si attorney ba ito? Okay. Okay. Okay, sabi ni P, uh, good afternoon daw. Attorney Batu. Oy, si P, kumusta? Ikaw number one ngayon dito, P, ha? Si Emmy Winter, good afternoon. all Thank you so much, ah for the support, guys, ha? So, yun nga, meron na tayo yung ating... Uh, yung silver play button no silver play 100,000 uh, gold is 1 million then uh, more than that is uh, mahirap tabutin <laughs> okay <clears> at <throat> lang po yung sa si sa nagpetition po nag issuance of new duplicate mother title kapit po. Tapos ialam eh, po namin, family, the original mother of title in sa akin, iniwan ng mother for safety. Ba, pag-file po niya ng petition for issuance of new title, pumunta po kayo doon sa ano, sa court, at mag-register kayo ng protest or answer ninyo that the title has not been lost. Or go to the registry of deeds and tell na may petition for lost title. Baka kasi mag-uupose din si registry of deeds kasi Uh, nominal party kasi si Registry of Deeds, pwede siya magsagot. The the, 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 title has not been lost, it's with us. Di ba? So with that, may inform of court para ma-dismiss yung kaso na yan. Okay. Men de la Cruz from Batangas City. Yay! Ala eh! Yes! Thank you so much ha! Oh, pakita ko ulit sa inyo ha. Yabang ko no? Pero I'm so really happy. Yay! This is ours guys ha. Yan. This is ours no? to silver play button natin. So much, so very, very happy. Okay. Yes, good morning, night and uh, Merlita arella We have a very, very good week. And tomorrow is holiday dito. Imagine that. Talagang nilipat a Bonifacio Day on November 27. O, sige na nga, ibisto ko na natin lang sa inyo. My birthday is November 30. <laughs> and my nickname is boni o, -O B-O-N-I. Okay, nabisto ko na. You have learned many things from me na. And nilipat pa naman ang birthday ko tomorrow. Pero hindi, I will not celebrate on the 27th. On the 30th na. Salamat, attorney, for info. Napakaliwanag ang pagpaliwan. Thank you so much from Lawag City, kay Emmy. Salamat, ha? Emmy. And, ang docs ngayon, di mi man na kami nag-hearing. So, nag-grant. Ay, nag-grant na petition. Eh, wala na. Kapag nag-grant na petition po, ang mangyayari niyan, title na hawak-hawak ninyo, considered as uh, non-existent. Na kasi nag-grant na eh. However, you could file a case for uh, perjury. No? Kasi nag siya under solemn affirmation sa court na talagang yung property is, uh, yung title is hindi nawawala. Nawala naman. Pag alam niyang nasa inyong titulo, baka naman hindi nila alam na nasa inyong titulo. di ba? But if in that faith sila, at uh, perjurious akan kanilang execute na affidavit at saka pag-testify ay pwede sila mapaila ng kaso. Criminal Okay? Hindi na po pwede tayo makaremedy ng affidavit at non-loss at adverse claim kasi huli na eh, nag-grant na po eh, through a petition. No? Uh, sayang, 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 sayang yun. Uh, si Noel Cabigas, yes, kung well, kami talamat Noel ha? You know, we got the 100,000 mark and we have the order play button. Thank you so much po. Uh, copy nag-title sa ROD pero ang RD 4 months pa na po di eh mahirapan po sila mag-annotate kasi um, ano ba ang reason bakit kayo mag adverse claim di ba you have to uh, okay, na lang P siguro I will try to check na lang doon sa messenger and try to talk to you about that no, parang masilig discussion mo dahil see if I could ma, -mal, ma, ma malitang forum natin dito ang ating platform dito para to discuss things I will check you. Total friends naman tayo sa message sa Facebook. So, I will, maybe tomorrow, kay holiday. Sige ha? Wait ka lang, morning. Okay. Attorney question. Father died in 2004, sabi ni Merlita. Mother share, cell. mother share, cell. There's one child with those without EGS. How to process that in amnesty? Mm, ah, okay. Ang baka binenta niya ang share no, without AGS, maggawa na lang po ng bagong AGS po. No? Basically, yung sale transaction nila is hindi naman tawag yung invalid. But hindi lang siya registrable. Valid pa rin yung sale na yun. Ibig sabihin, meron talagang nangyari na binenta niya yung share niya doon sa estate. No? Kaya lang, if dalhin mo sa registry it, it deeds and have it uh, have it uh, annotated and para ma-transfer, hindi magagawa. Dahil nga sa, uh, hindi siya registrable deed. No, mali siya na deed ba? Dapat exchange judicial settlement with sale. Dapat na. Kasi kailangan bayaran ng estate tax. So, ulitin lang po. Gumawa ng bago. Alright? Okay. Um, good evening, Kao. <laughs> panyero, panyero. Salamat <laughs> po. Ha? Uh, greetings from Mandawi City, Cebu. Salamat na uh, Greetings dia sa Sugbo. Maganda yung lugar ng Cebu. Maganda. Uh, sabi nila hindi na daw masyado traffic diyan. How true. Maganda na daw ang daanan diyan. How true. Pero uh, diyan ba yung from sa Mactan hindi na ba masyado traffic, no? And yes, thank you so much for the greetings, Scout. Yeah, it is my birthday already. Pero hindi ko na sabi ng edad ko na kaya naman masyado. Tama na yung birthday date. <laughs> okay. At last, nakapanood din ako live. Been busy for last two weeks. Oo nga, ano ba yung land grabbing na sinasabi mo dyan, ano, Catherine? Ano ba yung land grabbing na yan? Bakit di mo kinikwento sa akin? Check, uh, usap nga tayo sa, ano, sa messenger. Ha, gold. Go for gold, P. Kaya ba natin yan? An million, yeah. Why not? Di ba? Why not? Just as long as we just continue doing this. Pero sa akin, happy na ako doon. I have that silver play button. Nakala ko sa panaginip lang. Kala ko sa video ko lang nakikita yan. Ano kayo tsura niyan? So, but now, it is here. Maganda. Maganda pagkagawa. Talagang inayos sila pagkagawa and everything. I'm planning to have it framed, no? Para mas maganda ang ano niya. Because, you know, I, when, when we open it, nakakatuwa kasi ang anak ko pa ang masyadong excited. Talagang talon ng talon. And you know, small things like this ba? Eh, makes a person happy. And the family ba? Yung, alam mo yung happy-happy sila because of that, no? Um, kasi sabi niya, Papa, pang pagyabang niya sa school and everything. Alam mo, you know, proud siya sa Papa niya, tapos proud siya sa channel, sabi ko. And, yeah, it, it, it makes me, it makes me cry and say, na, no, meron akong ganitong, Uh, nagawa na happiness sa mga bata. You know, it's an it's it's a legacy that I could leave them, no. And besides, ito naman channel natin, ano man ito, talagang pagtulong mo nito, tsaka yung relationship natin, mga kaibigan ko, tutulungan tulungan kayo sa mga problems, yung everything. And I hope we could help more people, no? or people about this no and uh, yun bonus na lang yung silver play na ito and i will keep it as treasure ko yan no yan ang pinaka the best birthday gift that i ever had in my life <laughs> actually Catherine thank you so much and si Elizabeth Pimentel salamat nat congratulations i'm going to say you're turning 18 years old oh my gosh how i wish kaya yeah, maganda yung kanta na forever young no wala na eh. wala na forever young Oh my God. Sige, uh, antayin natin yung mga ibang mga tanong. Wala siguro mga tanong. Enjoy ang mga tropa ngayon eh. I will continue with these questions ng mga ating mga kaibigan dito. No? Let us see. Um, anim daw sila magkakapatid, sabi ni Elizabeth. No? Uh, ilima sa amin ay decided na magbenta. Isang ayaw. Nagpagawa na kami ng extrajudicial of affidavit of et etc. Ayaw pa rin pumirma yung isang kapatid. Well, ang sabi ko nga po, um, but well, in this case, do, kung ayaw po magbenta, then you have to go for what we call judicial partition. So, please watch. Sabihin ko dito, please watch. Live episode. November 26. I answered your question. Yeah. Yeah. Judicial partition ang gagawin po niyan. You have to go to court and the court will. If the property is divisible and indivisible, yan ang mga unang titignan ng judge. Pag divisible po, pwedeng mahati po, eh ipapartition yan. Bigay yung sa kanya. Pero kung indivisible, dahil hindi pwede siya hatiin, eh bebenta yan. At ang ihatiin sa inyo, yung pera. Okay. Thank you sa Grass Cutter Pinoy. Wow. So nice of you. Talaga may hawak talaga siyang grass cutter, oh. totoo tinan mo ha. Grass cutter talaga yung hawak niya. Ayun, si Grass Cutting. Uy, talaga ha. At meron siyang 13.2 subscribers. Nag-grass cutting siya. Mag-subscribe na tayo dito. Yan, subscribe tayo kay Grass Cutter. Okay, sino pa ba man dito? Si Kanong Pordoy Vlogs. Oh, Kanong Pordoy, you're most welcome. Check daw natin si Manong Pordoy. Kung ilan ba ang mga ano nito? Maganda rin ito ginagawa ko ngayon. Cool tayo. Oy, 400. I-subscribe natin si Manong Pordoy. Ano ba itong ginagawa? Ano ni Ma? Kanong Pordoy. Okay. And si Josie Enrico, sabi niya. Name ng yung maong ina ang title ng lupa attorney. O, oh, sa name daw ng maong ina. Okay. Gustong ibenta ng tatlong kapatid ko. Apat kaming magkapatid attorney. Isa ako sa ayo. Baka, teka, sandali. Nagsasagutan niya ta kayo, Josie, at ah, saka nung kabila noon, ha? Ah, na si, si, ano, si Elizabeth Cañeda, ah, baka, ikaw naman yung ayaw. Yung kabila naman kanina, ang gusto magbenta. Okay. Sabi ko nga, judicial partition. Sorry, ah, na hindi po tayo hindi makabenta. Kasi, you know, you cannot uh, uh, you cannot you cannot stop no from people na to sever the co-ownership. Ibig sabihin, kung ayaw na niya maging co-owner, hindi natin pwede sila pigilan. That is within the rights, no? Na ayaw nila ng co-ownership We have to respect that. Okay? Take note of that. So, I already answered that in our... I okay, answered your question po, Josie. That is the rule, eh? Hindi pwedeng maging forever ganun ang property. Oh, hindi daw niya maintindihan, sabi ni Ernesto Manolo. Usapang mana, usapang mana ba ang hatian? Okay. Sige, Pano uh, panoodin niyo balik-balik po para maintindihan mo lalo. Attorney, Batu, saan po bang inyong pisina? Pwede po ba ako magsadya sa psina mo? Kailangan ko po ng tulong niyo. Gusto ko mabawa ang lupo ng ninuno ko na kinamkam ng ibang tao at naibenta na. Yan ang problema, Jomar Sumalino, kapag Naibenta na. Tapos yung nag is nalipat yung title. Tapos naibenta niya sa innocent purchaser for value. walang alam. Delikado tayo. But, nevertheless, baka tingnan natin. Baka merong void transaction along the way at pwede. But, Jomar, I am from Davao City. So, I don't know if you're from Davao. But, yes, you could you could uh, see me anytime you want if you're in Davao City. Maday lang naman eh. Pwede nyo naman akong i-check doon sa Google natin. Okay? uh, Attorney Raymond Batulang, search mo sa Google, nakita mo yung office ko kung saan ang location. And you are going to be, uh, sabihan ka sa direction kung saan. Okay? Attorney, very timely. Ang galing niyo Para na po ako bugar. Oh, si Queenie Marifruto. Malamat, salamat, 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 salamat. Salamat, Queenie. Please watch our live every Sunday. Okay. Oh, klaro klaro sabi ni Milcom Malvin Torrijos. Eh, sabi do doon, hindi daw klaro. <laughs> Sige lang, hindi daw maintindan. Sige lang, medyo mahirap talaga pag ano. I'm trying my best to explain it in a way na maintindihan po ng lahat. Kasi, alam nyo po ang batas natin. Lalo na yung nagawa nung 1950s, 19 pa na kapya lang tayo ng kopya. Ang hirap po ng language. Alam mo, magandang batas na napakadali intindihan yung mabago. Like the family code in 1988, napakaganda siya basahin. Ma suabe kung mag, read ka maintindihan mo kaagad no yung mga newer laws natin maintindihan mo mabilis pero yung mga luma yung kinopya pa sa yung Spanish Civil Code yung kahit talaga ang Pati yung rules of court, mabuti nga na amend na ang rules of court ngayon. Ng, yung rules of court po, yun po ang rules na pinag-follow namin kapag nagpapile kami ng kaso, pleadings, ano yung ginagawa namin sa court, ano yung mga deadlines and everything. Dati-dati noon kasi kinopya namin yan sa kinopya natin yan sa Amerikano. Ay kahirap ng ng rules of court. So now, medyo okay na. Okay, so yun. Uh, thank you so much. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Please watch our reply, ha? Huh? Uh, Milcom. Si Premising Premising Son. Ah, Prem Premi Singson. Attorney, ang estate tax po ay doon lang sa namatay na mga kapatid o pati sa buhay ng... Ay, sa namatay lang po na kapatid. Of course, kasi estate sa pag may kamatayan po. Yun, yun po ang babayaran estate. Kung buhay pa, wala pang estate. <laughs> Saka na pag mamatay. Ba't lahat naman mamamatay? Dito? All Alright, thank you so much. Salamat, attorney. Ganito na sa amin. Pinalis na lang kami bigla. Parang kabuti na hinaras kami noon. na dapat kami nakabili tenant ten na kami nakatira, 2,000 pinalis. Yan ang mahirap nga. Um, kapag kailangan talagang, kailangan unang-una is alam natin ang mga karapatan natin para po may paglaban natin. Kapag hindi natin alam ang karapatan natin, hindi natin kayang ipaglaban ang sarili natin. Pero pag alam natin may batas na mga ganito at nakapag-learn tayo, at alam natin talaga na yun talaga isang sinabi ng batas, pwede po natin ipaglaban pwede po natin sabihin na ito ang batas. Tell me another law that says it's not, at maniwala ko pero until now na itong batas, itong susundin natin. Yung iba kasi, nagkikipit balikat na na, sige, hindi na lang ako magreklamo kasi pobre lang ako, wala akong pera, gano'n. Hindi po, dapat gano'n. Dapat po natin ipaglaban po yung ating karapatan. Otherwise, we will be living in a society balik nung panahon pa ng mga, mga goons at saka mga gang lords to no? so we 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 must try to live in a society na decent professional educated ba yeah this is the platform tina talagang gina take advantage ko ang situation na meron tayong platform na ganito kasi if not for the pandemic hindi ma realize ng iba na number one, <clears throat> ba marami pa lang pwedeng gawin uh, sa youtube ba pwede pa lang magzoom pero pa lang, gumuo si Zoom, di ba? Nagkaroon tayo, pwede pala tayo mag-interact doon sa messenger, more na gano'n. Tapos, ang grab, sumikat na yung mga Shopee, sumikat na yan. <laughs> yung mga Lazada, di ba? Because of the technology. Now, I am taking advantage of this platform kasi libre. We can tell everybody what we are saying. Careful lang tayo na tama yung sinasabi. But, at least ito ba, nakaka-reach out po ako sa inyo ng ganito. Di ba? Okay, so take note of that. And si Elon... <coughs> Eleanor Ano na yung 8718? Yun sa Sente Pwede daw po May benta ang property Ng decedents Ng parents Kahit walang ages Diretso na daw po At transfer ng title mo Sa decedents dis Papunta sa buyer Payag naman kami mga anak Tama po ba ito? Wala pa po ako nakitang ganyan Na kung patay na ang parents Eh Pwedeng idiretso Yung deed of sale Wala pa po Unless May intention na i-forge Huwag po Naman ganun Wala pong shortcut Bawal pong shortcut So, that is not true, Eleno. Ele Ele so, be careful with that. No? Uh, tanuin ko ito, kung ayenta ba yan is licensed real estate service practitioner ba yan? Baka hindi yan siya lisensyado ha? Baka, ano yan siya? yung yung kaya tawag namin, color room, not a accredited salesperson or licensed real estate uh, person. Si Alicia Policarpio. Happy birthday, delete Uh, may tanong po kami, nakabili kami ng lupa sa Quezon. Alteration case, may ari homeowner association. Teka, ano ba ito? Sige, sige lang. I will I will try to answer that later on. Okay, okay, may marami nang tanong dito mga friends natin. Oh, balik tayo, balik tayo, balik tayo dito. Balik tayo sa kanila. Okay. Okay. Well, um, yeah, medyo ano pa ang, ang birthday natin, uh, Thursday pa. Pero sige lang. Alam mo, pag tumatanda ka na, ayaw mo, nang, ayaw mo na ng birthday. Kasi parang feeling ko, birthday para na sa mga bata yan eh. Para sa mga anak ko ba? But uh, yeah, sila ang excited mag celebrate ng birthday. Papa, we have to go here. We have to go here. So I still have um, a a nine-year-old boy at saka four-year-old girl. So, although I have an, eldest ko is 28 years old na. So, yeah. Thank you for your legacy, sir. Happy birthday po. Ay, salamat po, Mark Jordan, ha. Thank you so much. ah uh, and uh, you're always there. Kayong lahat po. No? Sila Kaudyo, sila Success Aura, sila Merlita, and everyone else. No? Salamat si Catherine. Thank you so much. Si Maggie. Uh, Reserva Troncal, Maggie Johnson, naku, yan ang pinakamasalimuot na ano yung Reserva Troncal. O sige, sige, i-discuss kayo. But not now, ha? Eh, kailangan ko munang i-review ulit. <laughs> yan ang pinag-aralan ko, but I was able to... Alam mo, sa, sa, sa law school, ang law on succession, ang pinakamalupit na subject sa lahat. Dami talaga ang buwabagsak Puro atsa ang mga... <laughs> Irap Hirap yan ang succession. And tinabi mo pa si Reserva Troncal. Isa yan sabihin, sa Irap na topic. No? Uh, Reserva. Reserve for the blood. Sige, sige. Discuss ko yan. I will try to find time to discuss that Maggie Johnson. Salamat ha. Sabi ni Catherine, at ni ask ko lang po, may nagkukopra para sa amin since 2022. 2022 ha? At 50-50 po ang hatian. Are they considered tenant? At kung hindi siya tenant, saan po pwede kumuha ng form para magpapirma ako doon sa taong nagkukupra sa amin for safety? Para di naman po ako maagrar yan. Well, okay. Uh, Catherine, if you let somebody do the copra at meron kayong 50-50 na hatian, uh, pag tumagal po yan at they will be later on uh, be claiming na they are tenants. No? Kasi yan pong usapan ninyo na tersera yung hati-hati. Hindi na yung tersera, 50-50 na yan. Ah, pwede naman yan siya kung meron kayong management contract or usufruct. Tapos 50-50 ang share ninyo. Yun ang bayad niya. Gumawa po kayo ng kasulatan kasi pag hindi ka gumawa ng kasulatan later on, it might react to the fact of agricultural tenancy. At baka sabihin, oh sige, ah, magbabayad na lang siya ng rent dahil agricultural leasehold na tayo. So, ako suggestion, mag-enter kayo ng agreement na hindi siya tenant tapos mas mainam po na uh, ipacheck nyo sa MARO ang inyong relationship para naman malaman ng MARO. At later on, uh, meron talagang certification that there is no uh, tenancy there. no? Kasi mahirap eh. Or ipalis mo na lang yung property sa kanya. Lessor siya. Ah, siya. Lessor ka. Okay? So be careful with that na para hindi kung ayaw mo maiwasan ang tenancy. Lalo na kapag baka temporary lang ang purpose ng pagparenta sa inyo, ganun. Kaya yung pagpa-agreement ninyo, then you have to drop the necessary contract kung ano gusto gawin. Okay? Si Ese, ah, uh, paano po kapag hindi na makita mga anak ng sibling, paano pagawa ng ages? Hindi na makita. Yan ang problema eh. Um, uh, yung kapatid, yung mga anak niya hindi na makita, namatay yung kapatid, hindi ah. na mahanap to kahit saan pa, kahit sa Facebook, hindi na makontak. Wala eh. Kaya, kung you really want to be strict about it, you have to, <coughs> you have to go for uh, extrajudicial settlement na meron silang pirma. Kasi pag i-skip nyo sila, omitted air, eh, ang sabi niya eh. Now, if ang remedy doon talaga niya is to go to court for judicial settlement and partition. And the court, knowing na meron pang air na ganito, eh, ipapatago niya yung share nila uh, or baka ipatago sa administrator in trust for the people who will in uh, trust for those people na, na, na hindi nakapagsali sa proceedings. No? Usually, pag ganoon saan ang last nung address, pop, ipapadala dyan ng notice ng korte. Pero hindi pa kasasagot, but, but they are still heirs, uh, kailangan pa rin, hindi pa rin pwedeng i-distribute yun. Kasi kanila yan eh. So, yun ang a bit uh, problematic talaga ese, no? At ay ni, anak ng tenant namin nagbenta ng bukid namin dahil nakapag-pre-patent ibinenta niya wala pang 5 years sino po idibanda namin siya po mabili na alam niya Sandali, one spaces ang, ang nangyari is that yung anak ng na tenant nagbenta ng bukid ninyo dahil nakapag pre siya na-applyan niya tapos ibinenta niya wala pang limang taon well actually yung 5 years prohibition sa pre wala na yan Unless kung you're talking about the old law, ay ah, yung noong pang panahon na yan, Hindi yan bago ngayon lang ha, before na meron pa siyang 5 years prohibition. Tapos wala pa yung law na tinanggal yung prohibition na yan. Eh pwede po kayo makapag at the time. Kasi ang law governing that time, yung may 5 year prohibition pa. Yeah, eh, pailan mo ng kaso ang cancellation of nullification of title and recovery of possession ng lupa. Doon sa sa dalawa. I-implead mo na silang dalawa. Isali mo na yung anak at saka ano, para sa Daniel's Perwisio, pati doon sa uh, nakabili. No? Kasi usual, usual defense man yan, good faith. No? Pero hindi ka man makasabi ng good faith kung within five years binenta niya. take note, uh, guys, ha? Uh, you have to understand that before, meron tayong five-year prohibition pag ma-issue ang homestead patent or residential uh, or ang pre-patent. And within that period of time, you cannot sell it. No? Pero wala na yung prohibition na yan in the latest law no? um, signed uh, by uh, our earlier presidents. No? Kay, kay Digong, wala nang sunset prohibition yan at that time. But during the time, kung nangyari yan ang time na may prohibition pa, then um, in that particular case, bawal yung ginawa na yan. Okay. Oh, Hazel Ice. Hello. Hello. Kumusta, Hazel? Thank you so much, ha? And, yeah. It's congratulations. Hindi mo napansin. Uh, ano yun, um, Hazel? This is our play, play, silver play button. Good evening po. Paano po yung common house namin na naiwan ng aming mamagulang namin ay napatitle ng pre-pattern ng aming ate na siya ay citizen po siya ng Canada? Wala po naman kaming signature. Well, kasi malamang uh, baka na-applyad niya no? tapos na sa Canada pa talaga siya. Will you have remedy actually under the law to question that transaction kasi. Sabi mo nga mananay sa ma magulang niya, common at paano niya nailipat sa kanyang pangalan? Uh especially if ang tax declaration is nasa pangalan ng inyong parents, no. Uh there's something wrong with there kung paano niya na-apply kasi. Isa sa mga requirements sa DNR para sa patent is yung tax declaration. So kung tax declaration na sa parents, kung mailipat sa kanya, dapat mayroong pahintulot po sa inyo. No? Pero kung walang tax declaration ever since, tapos first time pa magpa-tax, baka malamang yun ang ginawa niya, kaya nakapag-apply siya ng patent. No? I don't know. Uh, kindly conduct more research on that particular problem. Okay. pagpatay na yung tagapagmana, dalawa bayaran ng estate tax yung heirs at namatay na. Of course, every and all transfer po, meron pong tax. Kasi, each every transfer, there is a transmission of right. Ibig sabihin, nilipat po yung karapatan, ay yung lupa or property doon sa isa hanggang pababa. So, every time may transmission of right or transfer of this property, there is a equivalent estate tax. No? Okay? Okay. Melvin, I thank you so much. Thank you so much for greeting me. And si Emma, hello po, kumusta? Yes, Reserva Troncal, ang hirap intindihin. Ah, yeah, ang hirap intindihin ang Reserva Troncal talaga. Sige lang, we'll try to <laughs> discuss that. Ah, pag-aralan ko ulit. Good day, attorney. Advance of liberty from Qatar. Salamat. Salamat, brother. Randy Bermesa and si Isidro Kinlog attorney maraming salamat po sa mali. Thank you so much also. And please keep on uh, watching and please tell your friends no yung may mga legal problems on sa lupa, sa mana, sa pamilya. Everything that in connection with that on properties and family relations yan po ang ating pinofocus. Yan po pinofocus ko sa aking practice no. I would not want to say na uh, specialized pangit. gusto ko yun ang pinofocus ko na field. So, parang doon ako parati nakatutok, no? So, yan ang aking focus. Attorney, pwede po ba ako magpagawa na, sa attorney ng agreement? Yes, Catherine Dens. Pwede ka magpagawa definitely ng agreement. Para at least maklaro. But, um, you have to tell the, the lawyer na bago lang yan, tsaka temporary lang arrangement niya. Pwede po yan gawin. Tapos, idaan nyo na rin sa Maro, ha? Municipal Agrarian Reform Officer, Maro Ataw. Oh, si Chris Lee. Kumusta, Chris Lee? Long time, ha? Salamat sa paglana oras para makapagbahagi ng karamang legal watching from San Juan, Southern Data. Salamat, Chris Lee, Philippines. How are you? Uh, how are you, guy? Uh, Brad, kumusta? Uh, Ganyan lang kita nakita. Balik, ka. Uh, you're not around. But it's okay. I know we are all busy. Pag may time lang, You can watch or replay na lang po tayo Kung busy-busy tayo Lalo especially I Sunday ngayon eh Deserve our time para kay Lord ito And nagpaalam naman ako kay Lord Sabi ko naman sa kanya Lord sana wag kayo magalit kung nag-turo ako pag Sunday ha Because uh, yun naman ang time ko na para makapagturo din And you know uh, Gusto ko rin mag-share uh, mag ng ano So hindi naman siya nagagalit galit <laughs> Si Juan Spaces Old Law daw. Oh, yes, sabi ko nga Juan Spaces. So, pwede nyo. Uh, hindi ba prescribe ang action nyo nyan? Ibig sabihin, imprescriptible. Kasi void eh. Pag binenta within 5 within five years, talagang void yan transaction. Parang kloa yan eh. So, you could go after them. May laban ka dyan, kid. Carmelo De Seo. Good evening, attorney. Thanks po sa legal advice. Salamat, Carmelo. Ha? Thank you so much for... Thank you, for Thomas, for tuning in. And thank you for the thank you. Okay. Robert Malisi, good evening attorney. Ask ko lang po, mayroon pong isang father na kasal, unang asawa, nagkaroon po sila ng isang anak at may nipundar na lupa. Namatay po ang asawa, babae, at muling nagpakasal si father. Okay, Robert. So, anong tanong? Oh, well, basically, sabi nga, di ba, yung discussion ko na last setting is that kapag meron po siyang Uh, tapos nagkabili siya ng property or yung napundar nila noon sa first wife, eh, kailangan po isettle po yon Kasi pag hindi niya nasettle yung naipundar during that particular marriage sa first at nagpakasal siya ulit, automatic po yung second kasal niya is separation of property sila. Kanya-kanya silang property. Kasi hindi pwede galawin yung sa taas. Kasi nga, uh, that is a property that must be settled. Dapat yung affairs nyo doon, yung, yung propiedad doon, ayusin muna ninyo. Eh, nagpakasal siya bigla. Wala na na-settle yung first marriage na namatay yung first wife. And therefore, the second marriage, in the second marriage, ang property regime nila is separation of property. Okay? Hindi po sila absolute community. Okay. Advance of the day, tumatay din sa January. Okay. Oh, naman. Tuloy tayo, January. kita kids kung saan makapunta, saan ba tayo mag, dapat makaano tayo ng, ano, ng lugar. Pero in January and March, I will be in Manila. Kasi meron akong Atena na very important function. Maybe I could meet you there, kahit coffee tayo sa dali. In, kung mayroon time, ha? I will try to let you know. Para mag-meet up, meet up tayo. Kwentuhan tayo. Karon G. Oo, oh, si Karon. <laughs> Paano po kung yung lupang na-transfer sa anak through extrajudicial settlement? Pero nalaman ng anak, kapangalan lang pala ng mother. At nailagay sa total land holding, wala kasing nakalagay na middle name sa TD. So, paano kung yung lupa na i-transfer sa anak through exegesis pero nalaman ng anak, kapangalan lang pala ng mother. Ah, kapangalan. Hindi pala sa kalagay sa kanya. Dahil walang middle name. But look at the intention of the parties in the extrajudicial settlement. Kanina ba talaga yon? Makita mo man ang intention doon kung para ba sa mga heirs at paano nagpirma. Check mo yung mabuti doon. Ang, ang basis mo dyan is yung extrajudicial settlement. Doon ang intention. Kung paano ginawa. Kung naumit siya, there is an omission, di ba? Pero kung siya yon, then kasali siya. Check on that, uh, G, okay? Good evening, attorney. Sabi ni Amia, as lang po kung pwede po i-reclassify yung portion ng residential to agricultural dahil sa ipinipil naman po ang nakatimbang. Eh, hindi na po. Pag galing sa residential, magbaba sa agricultural, hindi na. Pag residential na ang zoning niya sa tax deck na yun na yan, hindi nyo na pwede ibalik para maging agricultural. Maraming gumagawa niyan, hindi pinapayagan kasi it somehow, uh, para ang purpose nila pag mag-transfer, makababa sa tax. Pero even if yung intention mo is good dahil ipil-ipil nga siya, but the fact is residential na siya sa tax deck, then uh, residential na po siya. Okay. Republic 11231 that removed that five-year prescription against selling the property. Correct. Yan po ang nakatanggal sa 11231. Si ano no, si President Duterte ang nakapirma niyan, right? Kau? So, I think siya ang nakapirma. Wala na yung five-year prescription. Salamat attorney kasi more than 2 hectares kasi yes sayang yan ka attorney pag hindi mo yan siya gawa ng ng kontrata ito on baka mag-claim ng tenant Tsaka huwag mo doon patirahin ha eh pag makatira doon mahirap na magbigyan ka ng farm lot na parang saan siya magtira huwag doon allow it okay Good luck sa property case niyo, ma'am hope everything turns out well in your favor ah uh, yeah but I'll have to talk to ah uh, yung merong land grabbing case ka usapin kita Good morning, attorney. Ask ko lang po kung pwede po bang matransfer sa heirs ang tax deck na nakalagay pa sa name ng father namin po. Kaso wala po kaming AGS. Pwede po ba yun? Magkawa kayo ng AGS, Emma Voisin. Uh, Emma Voisin. Am I correct in pronouncing it? Magkawa po ng AGS. Kasi kailangan po para matransfer po yung tax deck sa pangalan ng parents papunta doon sa mga anak. Kailangan po na ex-adult settlement. At bayaran na po estate tax. At i-register po ang transfer sa Registry of Deeds. No? Kasi sabi ko nga, registered and unregistered land, kailangan pong dumaan similar ng proseso po doon sa title land. Ha? Okay, take note of that. Yan po ang uh, difference. Ang the same po sila. And ang unregistered lands, may, may primary book din sila for unregistered lands. Para po, makabigay sila ng certification, ibigay na sa city source para mapalitan po yung tax tech. So, kailangan po ng ages. Okay. Catherine, attorney, pag natuloy ka pa Manila, baka pwede tayo mag-Starbucks at mag -ituan. Oh, sure, ha? Kat, ha? Uh, ano yun, ha? Maraming witness dito, ha? Tapos, sabi mo ba dito, ikaw ang magbayad? Ay, the joke lang. <laughs> Sige, kita tayo Starbucks. Wala problema. Uh, I will, I will, I will chat everyone that I'm going, I'm definitely going by next year. Marami akong uh, gagawin doon. I might stay there for, one to two days, I will see you there para makita ko rin kayo. Meron din kasing nag-invite sa akin doon to attend, no? To a certain ceremony. So, I have to be there. Attorney, I just filed Bausi against my for economic and psychological abuse. I submitted psychological test from NCMH Provincial. I suffered. Will the fiscal merit make? Definitely. In most cases, Sincha, Uh, pag merong psychological and economic abuse, alam mo yung economic abuse, hindi ka binibigyan ng support to, no? or yung mga children. Psychological abuse, yung grabe masyado siya mag-taunt sa'yo, tapos baka may mga evidence ka. tas pag may proof ka na psychological test from a psychologist na talaga nababother ka, it may be, no? It may be filed, uh, it may be, uh, ano, the physical Kasi, ang bausi talaga, the, the bausi law was really, um, um, enacted by the lawmakers in favor of the uh, the women no yung talagang yung usually usually dapat yung mga battered women but they expand this scope to include yung even uh, lack of financial support doon sa mga bata uh, impact sa wife then because uh, joint support man and uh, na expand no and yung mga psychological incapacity alam nyo ba ganito ha? Ah, may story ako niyan sa Bausi <coughs> if mag, kung sino mga lalaki dito magkinig kayo, ha? meron kayo sawa. Okay. Ngayon, mag-away kayo. Number one is that hindi mo pwedeng saktan si asawa. Correct? Alam natin yan. <coughs> hindi pwede. Sagot ka lang, sagot. Basta magsagot kayo yung matino lang ng sagot, ha? hindi, <coughs> ganito yan. Mag-usap tayo mabuti. Ganun. But the moment you say something wrong, like bad words, no? na ikaw, ganun, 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 ay, nako, papasok na si abuse dyan. Psychological. Hindi na physical, ah. Psychological. Eh, At verbal abuse, no? Pero if you're answering lang, yung tama, hindi, dapat ganito, dahil hindi ganito, dah. ganun, okay pa. So, sagot ka. Tapos, ang, may, ang sagot mo, may bad words na, ay, verbal abuse na yan. Sabi nung kaibigan ko, eh, di tahimik na lang ako, attorney. Okay, tahimik ka. Sige siyang salita, sige siyang salita, sige siyang salita. Pinap hindi ka sumasagot, hindi mo siya pinapansin. Anong sabi ng batas? Psychological abuse. Kasi hindi mo siya pinapansin eh. So, ano pa lang gawin ko? Alis na lang ako ng bahay. Pag mag-alis ka rin ng bahay, tapos hindi ka na magbalik po na abuse na naman yan siya. anything that would involve psychological abuse. Tapos, pag nabas mo ng bahay, nakita mo yung aso, sinipa mo yung aso, dahil nagalit-galit ka, that is still considered as bausi. Sinaktan mo yung hayop dahil sa galit mo sa asawa mo, doon mo binuntok sa hayop. That is bausi. Basahin ninyo yung, yung 9262. Grabe ang bausi law na yan. It's really a, a law favoring women. And maganda siya. For really for those who are really buttered women, yun talagang inaabuso. I would I am all for that. Kinagamit ko yung batas na yan to file a case na yung hindi magbigay ng support sa mga bata, lalo na yan, yung mga lalaki na hindi magbigay ng support. Sabi ni Tatay Digong, uh, wag talagang hindi mag-support. Dapat mag talaga. Kung, kung, may, mahilig kayo si chicks, dapat mar alam ninyo paano mag-support. ba? Diba? Lalo na pag mag-asawa. ba? Diba? Now, take note that itong bausi, hindi lang ito sa mag-asawa. Pati yung may dating relationship na may sexual dating relationship. Now, merong bagong case ang Supreme Court na which I will discuss with you now. Very important. At nangyari po, itong si may mag-asawa, <coughs> foreigner, at saka Pilipina. May anak sila. Ngayon, itong foreigner, siyempre, umuwi siya sa abroad para mag- Pagtrabaho o may kinukuha siya doon Tapos babalik na naman Ganoon Siyempre may work ganun. Ngayon si foreigner Ay yung Filipina spouse humingi ng pera Siyempre natatagalan magpadala Pero nagpapadala naman si foreigner Ang ginagawa niya is uh, binubugbog niya yung bata Sa harapan ng foreigner Ganoon Kinakulat Binabugbog niya yung kanilang Maliit minor na ano So <clears throat> Ang ginawa ngayon ni foreigner Pagbalik niya ng Pilipinas Pinailan niya ng bousey ang babae. Ngayon, ang defense ng babae, no, they can't really be bousy because that bousy is intended only. Hindi pwede ibag-file ang husband against the wife for bousy. It should be the uh, other way around. Ang wife lang makapile sa husband. Yan sabi ng Supreme Court. Si ano naman, kawdus ha, si Justice Lunen. Sabi niya, no, ang bousy is intended for everyone because wala naman sinasabi doon para lang ito sa babae to lalaki. The fact that you, the fact that you hurt your children. That is a violence against the children, against the child. And therefore, as the mother, you violated that. And therefore, there is violence. So, shoot. Uh, anapin, anapin ko yung title ng no? Supreme Court decision yun. Maganda, maganda yung case niyan sa Bausi. So, take note of that. No? Ingatan tayo, tayo sa... That is <clears throat> the battered wife law at nag-aantay po ako ng battered husband law. Wala pa talagang battered husband law. <clears throat> Paano kung merong battered husband talaga? Yung totoo. Guys, out of 1 to 10, at least siguro may isa. Yun naman, di ba? Meron naman kahit isa talagang battered talaga, binubugbog. Now, anong remedy niya ngayon sa babae na asawa niya na nagbubugbog sa kanya araw-araw? Talagang ina siya physically, verbally, economic abuse, ano ang remedy niya? Di ba? So yan ang quiz. Ito yung gusto ng quiz. So ano ang quiz na pwede kong <coughs> itanong sa inyo? Anong pwede kong i-file sa babae sa ganyan ginawa sa akin? Ah, oh, di ba? Sige, may ako na sagutin. Answer ko muna itong mga questions ninyo. Good evening, attorney. Heirs kami sa isang ancestral house and lot. Pero ang auntie ko, sinasabing sa kanya ang hap ng lote kasi siya ang bumili last 40 years pa at American citizen na siya ngayon. May deed of sale pa kaya siya? Kung meron siyang deed of sale noong unang panahon at talaga sa parents, yung okay lang. Pero kung wala, mahirap naman yung verbal, di ba? So, kailangan talagang merong deed of sale. Okay. Ang name na nakalagay sa deed of sale ay hindi po sa kanya. Kalolo namin, equally divided po ba ang shares pag nabenta na? O ba, hindi nabseal dyan, hindi sa kanya, sa lolo pala. <laughs> Weird naman yan. Pinangalan niya sa lolo. Well, the document speaks for itself. Ah, the, Kung sa Latin pa niyan, res ipsa locator. Okay, nabigay ko ito ha, para meron naman kayong pang-Latin dyan. Pag sabihin ng, let's say, ng asawa ninyo na, Han, kailangan ba talaga akong mag, ano? Kita may marriage contract? res ipsa locator the thing speaks for itself <laughs> as a as as my spouse you have the obligation to to do this no so anyway res ipsa locator so yun na ah, pag sinabing did seal sa lolo di sa lolo hindi sa kanya hindi man pwede isupplant niya ng verbal agreement ng isang written eh ang sinasabi naman doon sa lolo binenta di ba all right Okay, kahit hindi pa nakahati ang naipudar na lupa sa unang kasal at ipangalan sa second wife at father ang titulo ng lupa na pundar sa unang oh grabe naman yan Robert paano nangyari yan bakit naman nailipat sa pangalan ng second wife that's wrong that can be cancelled lapit na po kayo ng lawyer niyan it's a complicated thing no pero hindi pwede ganon kasi automatic separation of property po sabi ng family code okay medyo Questionable masyado ang pag-transfer Diretso sa second wife Eh hindi pa nga natatapos yung Settlement sa first marriage Okay, that is wrong Okay Don't worry attorney Di sila doon nakatira Buti naman Huwag mo talagang patirahin doon Okay Ah, uh, ako naman Meron akong ginawa niyan sa farm Wherein Gusto nila mag Ano, mag Take care ng farm Tapos at the same time Sila nalang abayan lang doon Sa kanilang harvest So nagawa ako ng caretaker contract Tapos nagawa ako ng nagbigay ako na yun ang arrangement namin. At so, dahil caretaker contract siya, tapos yun ang sweldo niya. Kumbaga, yung harvest dun and everything. Tapos ay di, may hiningi rin pa pala siya na parang 500 a month na allowance. Tapos yun ang ginawa namin usapan. Ginawa ko, in-enroll ko siya sa SSS at ako ang employer. Ayan. Tingnan natin kung maging tenant pa andi, ano siya? caretaker, employee ko siya. May SSS eh. eh, pag mag-claim siya ng tenancy, oh, empleyado ka eh. May share ka, may share ako, nagbabayad tayo sa SSS eh. may klaro tayong contract na caretaker contract. ba? Diba? Ganyan yan. Ganyan. Yun pala ang ginawa ko in one situation that I had. Salamat po sa reply. Nasikot ko pa ko sa Pilipinas. Sige, Emma ha, Boysen. Ah... Uh, Let me know kung uh, paano pa tayo makatulong dito. Yung mga iba, sino ba yung gusto ng mga format? Ah, uh, pwede, Catherine, baka bigyan kita ng format. O, ano ba gusto mo na kontrata? Gusto mo yung caretaker contract na lang? Pwede kita bigyan ng kopya Ah, uh, doon sa messenger. Let me know, ha? Let me know. Bigyan kita ng, ng file. Guys, don't forget. Oh, yes. Thank you so much. Thank you, Marlita. Once space. I may suggest po if you will be in Manila, mag-hold po tayo ng meet greet. Yun nga, ang gusto ko nga eh, pag sa Manila, yung, yung pwede lang makapunta. No, kung hindi naman, okay lang naman din. Uh, I, I could be there in Manila. Tapos kung meron yung mga ano, mga iba na mga gusto natin mag, magtatanong-tanong doon, kung meron kayo mga friends, uh, I can, I can provide time there to, to meet and greet all of you. Okay? Salamat po, Juan. Uh, sure po yan attorney para ma-meet ko naman kayo sa personal taga Makati lang naman po ako. Lo Makati. Uy teka, sino ba nanalo sa Makati? Ang tagig si Tagig no. Nabawasan niya si Makati ng lupa no. Si Tagig yata ang nanalo. Makati ka pala. Wow. Ooh, I like that. Yeah, Makati. Ah, I just check attorney. LB3 was signed by former president but R11573 which reiterated the provisions of was signed by former president Duterte. Ah, okay. Tama. So, mga newer presidents na sila. ba? Diba? So, tama. kaujus Diyos. So, President GMA. So, before that, na panahon ni GMA, kayo sabi ni Juan, is within the five-year period, ah, prohibited talaga ang sale. But ito, yeah, very good. Oh, check niya itong ano ha, sabi ni Kau ha. Republic Act 11, 12, 31, and Republic Act 11, 5, 73. Itong 11.573, maganda ito na batas. Tingnan nyo po ito. Nakasabi doon ang paano po ang pag-administrative titling ng lupa. And nakalagay doon, may period. Paklaro talaga yan ni Digong doon. Ilagay ang period to process kung gaano katagal. Tapos after that, pag hindi mapalo yung lugar, yung pag-process na tapos meron kang na-file mo na lahat ang requirements and everything, hindi nyo lang nagawa. Ah, ipaartalo nyo the anti-red tape act no? o yung ease of doing business okay attorney may nabili yung mother kulupa noon pero naibenta na okay pero may nakita pang isang lot number sa tax map at nakapangalan sa kanya ibang lot number at tax deck sa naibenta niya di po namin alam kung saan ang location wow And then, nagpa-survey kami pero yung lot number na tiyatukoy, malaki pala ang lot. At sabi ng surveyor, dapat daw alam namin kung saan kukunin ang portion 290 square meters lang. Pinuntahan namin ang nagbenta ang tiyatukoy. Um, tiyatukoy naman niya na binenta ng mother ko yung naibenta niya. Anong po malaman na din ng lupa na nabenta at yung hinahanap namin ay iba? Nagpatulong na ba kayo sa surveyor? na Judetic Engineer Karon. Hindi ko kasi makita ang ano eh, ang documents mo kaya hindi ko ma, ma fully appreciate kung paano kita matulungan niya, no? Kita mo yung sinasabi mo, merong isang lot na nabenta yung mama mo, anong buhay pa siya. Pero, later on, pag tax mapping, may isa pa kayang lote. At hinahanap ninyo, if that lot is still existing, no? But the fact remains is that, doon kasi sa tax mapping, meron man yung technical description doon na maliit. Hindi ba kaya yun ng genetic engineer na yun na lang ang gamitin para i-determine ang sanang location at mag-conduct ng research doon sa sa DNR? Di ba? Para ma-determine ang, ang area kung saan yung located. I think that can be done. You just look for a, a license smart licensed genetic engineer to help you. Yung competent talaga. Okay. Hazel, have a fantastic, healthy, exceptional rocking birthday on the 30th. Yes, And fact, pero sa 2 na kami magano kasi Thursday eh. Sa 2 na kami maglabas na aking family. Uh, magano kami, <clears throat> we're going to the beach sa Azuela Cove, dyan sa Maysama, no? We're the place there. Magpahinga, konti. Uh, and mini forum with your followers. Yes, I can. Uh, KKB no problem. Thank you. Sige. Gusto ko 'yan. <clears throat> nag nakaano na nga ako eh. Nag nag forum nga ako doon sa Katil, di ba? Uh, sa kumbal. So, I think we can do that. I I, I I'll be glad. No? And guys, by the way nga pala baka makapagpalain ako next year. Mayroon akong as a token of your support also. Meron akong gawin ng mga mugs or mga shirts. Pag uh, makuha ko lang yung mga address niya, ipadala ko sa inyo. Para bigyan ko kayo ng mga memorabilia, no? For this, uh, sa so the lecture room. Because I'm planning to have a new <coughs> logo on that yung the lecture room ko. Maganda, mabago siya, maganda. Pinagawa ko dun sa aking client friend na happens to be a, ano, a graphic designer. Sabi niya, gawang kita tito. Sige, gawan mo ako. Sige, maganda pag ilating niya. So sabi ko, maganda ito gawa ng t-shirt para, you know, I, I, could, I could give it to you. Ha? Baka mabigyan ko kaya. Okay, tapos, uh, ito, don't like, uh, okay, si Abizina, SPN attorney, I need to a uh, caretaker contract, please. O sige, paano nyo, ano, paano nyo ako makontakt sa messenger, ha? Tapos magsabi kayo doon, Ah, uh, sir, ako yung humingi ng caretaker contract para malaman ko. Para mabigyan ko kayo. Bigyan ko kayo ng draft doon. Ha? Baka magtanong tayo. Pwede ko, kung pag may deal ako busy, gawin ko yun ng simple lang. Simple lang na contract gawin ko. So that you could have it notarized there. Okay? Sige. Gusto ko ng format para list of contract. At meron din po para sa pagpapuan ng lupa para patayuan ng commercial space. Ito yung big time itong Karon G na ito. Ha? Meron pang commercial space ka ha. Meron ka pang patayuan ng... Commerce. Sige, meron akong mga lease contracts na maganda. Meron akong... Meron kasi akong bagong nabasa na kaso. I-share ko na rin ito, Kao Jusa. Mm, para ma-share mo rin sa mga clients mo. Ganito, um, yung... yung... contract wherein yung pag mag-end na yung contract expire, tapos hindi tanggalin ng hindi aalis at hindi tanggalin, may provision doon wherein sa contract nila that pwedeng kunin ang mga gamit ng lessee, ng lessor, at ilagay sa storage. That kind of provision went to the Supreme Court kung valid ba yan o hindi na agreement. Kasi it's tantamount to intrusion daw without court action. Kasi kailangan parang in-emphasize itong kabila is that kailangan mag-file ng kaso for ejectment muna. Pag manalo kayo, sa kanya kung may eject, tanggalin sa storage. Sabi niya, hindi. Because ang contract natin speaks for itself na no need for court action na nakalagay doon. No need for court action daw. Within, I can remove that. Tapos kung i mo yung pag-expire sa contract at hindi ko ni rin edi eh, pumunta ka ng court, ikaw magpunta. Babagdating sa Supreme Court, sabi ng Supreme Court, valid yung agreement na ngayon. So, maganda yon kasi uh, pero para lang yan sa nag-expire ha na contract. Hindi yung violation of contract ha. Kasi yung violation of contract kailangan may court interpretation kung nag-violate ba talaga o hindi. Pero yung expiration of contract kasi wala ka namang dapat ma ma-explain on expired na eh. And hindi man na nakapag-renew dahil walang mutual renewal. So therefore, pwede kitang ano, yung pwede ko na kunin yung gamit ko kaya yung magalis pag expire, di ba? uh, pwede nga iyang tiyatawag din in line with that ang ginagawa ko karon is that uh, meron akong padlock provision ah, pag expire ng contract at hindi pa mag-alis para hindi niya magamit padlock ko at the same time padlock ko muna for how many days sa days say wala ka pa magamit to get it no yung mga things dahil pagkatapos meron din akong yung storage provision na-store ko siya storage siya ang gagastos noon at expense kasi meron kasi iba na ayaw magtaguan -tagu ka ba tapos natatakot din tayo magpasok doon kasi may mga gamit sila so, baka sabihin nila oh intrusion ng privacy ko and that is trespassing baka pila tayo payla ng kaso no but if that is clearly written in the this contract eh yan maganda yan na bagay kasi at is uh, alam mo you maging ano ba maprotektahan -ma naman yung mga lessor, okay dito sa mga unscrupulous na mga lessee Okay Sige Follow up question Sabi ni Dan Pinapalis kami sa, sa ancestral house ng isa kami sa mga heirs At sinabi niya magbayad kami ng rent Eh huwag kayo magalis Isalita e, pa lang man yan eh Sabihin mo If you can get a court order Then dyan kami aalis ah, yan ganun Get a court order If not Then We will have to stay here Until Because we're heirs Okay, diba? Ganun lang makasimple. Okay, Karen and si Gina Sepe. Attorney, good evening. Oh, so, kumusta Gina Sepe? And si Cynthia Das Marinas. Uh, attorney, I filed bausi against my husband for economic and psychological abuse, pero meron po ako. Ito, yan, na, na-discuss ko na ito, Sintia, kanina. And pwede po both attorney para mabasa ko at makapag-decide po ako. Baka pwede makangit ng format ng SPA. O oh, sige, sige. ah uh, I-chat mo, mo lang ako kat sa ano sa messenger. Then I will give you all doon. Dali naman. Meron naman yan sa folder sa ko eh. Bigyan lang ako. But uh, ibibigay ko mga pangalan doon. Ikaw na lang mag-delete ha. Tapos private consumption lang yan ha. Kasi ano man yon, Or ako na lang mag-delete. I-delete ko na lang yung mga parties para hindi na makita. Okay? Kasi ano yan eh. Baka confidential yan. But I can give you Grab, ang dami ko. Uh, I'll show you, ha, guys. Ha. Kung gaano kadami ang mga files ko. Iwan ko kung makita ba niyo dito. Meron ako... Meron ako dito. Meron ako para sa associate works ko. Ito, associate works. Mga associates ko nag-trabaho. Diyan, yan sila. Meron tayong documentation. Ayan, di ba, di ba klase? Oh? SPA, Secretary Certificate, o. Oh. Naka-outline na yan that. Sige, I can help you. Uh, basta makatulong lang ako. Pag may time din, ha? So, Catherine, si Tagig ang nanalo, ha? Okay, very good. Tagig na. So, nabawasan ng kita si Makati Kat, ha? At saan po kayo makanap ng actual court cases against developers na hindi nagpo-provide ng road lots? Ang defense kasi ng developer ay binili namin yung lupa. Oh, hindi ah! Epi, hindi ah. You could file a case sa, uh, ano ha, you could file a case sa uh, D8 suit and kung gusto mong i-cancel ang contract nyo, pwede kayo sa 8SAC mag-file. Meron ng housing, human settlements and adjudication commission. Hindi pwede ah. Hindi pwede. The fact lang, baka yung developer na yun, hindi yan legitimate developer. Baka rollouts yan. Kasi, number one, before yan mag-grant ang developer ng license to sell at saka tayo sa social para makapagbenta, eh, dapat ma-approve ma nila merong road access. Ay, duda ko, Efi, ano yan sa'yo? Rollouts yan, hindi yan genuine developer. Sure ba? Si Ernesto Daba, attorney watching from Cubao, kaysa si Ito, dami namin natutunan sa pamagitan ng inyong blog. Talamat ha, sa Ernesto Daba. Thank you so much. Thank you, thank you. Si Gilbert Rico, good evening, attorney, we'll watching from Bacoor, Cavite City. Thank you so much for watching, sir. Always keep uh, tuned, ha? Gina, attorney, ask ko lang po kung ang 18 hectares, pwede po bang isang title lang gawin like children of by law po, 11 hectares sa isang pripat? Hindi, the children of heirs of dapat siguro. May nangyayari na ganyan po na situation wherein uh, ganyan kalaki naging heirs of. No? Tapos, meron pa talagang heirs of represented by Juan de la Cruz. Yun lang. Now, paano ma-determine kung sino mga heirs? Kasi si Rabin doon, Juan de la Cruz. Yun yung pong tinatawag na declaration of heirship. Ewan ko bakit gagawin ng DNR yang ganyan na ilagay nila heirs of. Maybe hindi makapirma lahat. Kaya ilagay na lang heirs of heirs of Juan de la Cruz. Namely, ganon. Maganda kung may ilagay lahat. Pero kung hindi, may representative lang yan sila. Para maging careful yan sila ginagawa nila Heirs of Juan de la Cruz represented by James de la Cruz yan lang ginagawa nila kasi baka pag may maumit pailan sila ng kaso sabihin nila na dereliction of duty may favor favor maraming house show ganun para makaiwas sila sa aberya yan ang ginagawa nila All right. Do you recall the citation of that case? That one about storage provision? Yes. Uh, meron akong ano. Gidong, gidong, gidong. Pinrint ko yan siya. I can give you a copy. Very nice case yan siya. I'll, I'll, I'll I-remind mo na lang ako. I will uh, look at that. I will check nandun. Meron kasi ako, mapag nabasa ako sa Sunrecourt Library, maganda print ko kagad. Maganda yan. Good evening, sabi ni Cecil 2020 at watching from Mandaluyong. Meron kaming naman na land sa mama. Okay. Total 9.4 hectares. Pero after survey, naging 6.6 na lang. Bakit naging 6.6 na lang? Baka, saan ba ang property ninyo? Tabi ba ng ilog? Tabi ba ng dagat because of erosion, because of change of the course of river, baka kinain ng dagat ng ano, mga things like that. Or baka mayroong bypass road duman. Bakit nawala? Imposible namang nawala, di ba? Okay, take note of that. Uh, let me know kung bakit nawala. Good evening and advance every day. question po, if AGS and estate tax payment is made after marriage of heir, but death of parent occurred prior to marriage of pair, will inheritance be considered inclusive or conjugal? Ah, hindi po. Ang, ang death of parent po ang basis natin. Kasi from the time of death, yun ang transmission ng ng property. So, kumbaga, parang ginasabi mo, pagkamatay is that uh, single pa siya. So, pagkamatay po niya, single siya single yung bata, nag adak sila ulit. At magiging ano po siya? Magiging absolute community. Pero kay kung namatay siya during the marriage, uh, automatic po 'yan uh, exclusive property 'yan. Kasi namana na po ni ng single na bata eh pagkamatay. Although although pinrases lang ang papeles, uh After the marriage Siguro paka following day Nagkasal din siya, di ba? Tapos the process doon. Basta reckoning point po Ang date of death po, no? Uh, from that time kasi Nailipat na by operation of law Ang pagmamayari By operation of law Just to determine Na automatic Ikaw na ang mayari ng lupa Although ang um, Ang um, registration and transfer Kahit na later na magawa Okay? So take note of that Good day to everyone Sabi ni Robert Listening from Paris oh, Yes, Robert from Paris, France Yes. Taga Paris kay siya na which sabi ko sa inyo gustong gusto kong makapunta dyan. Attorney, ang lupa ng lolo namin matagal na kasi hindi na subdivide. Okay. Hanggang ngayon kahit patay na magulang namin hindi pa rin ay alam mo ako sa iyo tangzem gawin ko niyan magpile ako ng judicial partition ma force ba ang korte ang magpuwersa na mag subdivide niyan para hindi basta-basta ma mabenta na kahit sino-sino lang diyan ng mga heirs. Eh, lumapit na kayo sa sa korte niyan para mapuwersa talaga yan. Alam mo, dyan naman ang remedy sa mga ayaw mag ayaw asikasuhin, tama dito, tama doon, ay eh, judicial partition and settlement. Yan ang remedy dyan. Yung riparian rights of owner is applicable po ba sa legal easement where is wherein the owner has the right to prevent others from entering or using the property? Hindi po eh, kasi ang illegal is meant for public use yan eh. As, as long as it is considered as legal easement, um, kung river ha, kung river, uh, hindi eh. Uh, pwede, nung pwedeng pigilan ng mga tao dumaan doon. Huwag lang sa yung property, sa bakuran mo. In fact, legal easement sa dagat nga, kahit may for sure lease. Ito ha, for example, may for sure lease. Tapos, binakuran na yung for sure. What if kung from the kabila, dumagdaan lang ako? Hindi, ma-prevent ba ako nila? Sabihin nila, well, kami na ang lesi nito. As lesi, we can prevent uh, other people from entering. Probably, pwede. Pwede yung argument yun kung may foreshore lease. Eh, wala namang uh, lease agreement sa DNR when it comes to easement na uh, dun sa tabi ng river. So, I think parang hindi yata ma-prevent. Hindi yata ma-prevent ang dagat lang may for sure lease agreement. That's uh, my two cents worth. <laughs> Hindi ko sure. Pero I think that that's how it is. Thank you, attorney. Can I file legal separation while my bouncy case is... Oo, oh, pede. oh, pwede. Ah, I'm am I accepting cases? Yes, I am accepting cases like that. no. But of course, uh, maganda ang legal... <laughs> Ikaw talaga, Sincha. Legal separation talaga yung file mo. Kaya, Kay, alam mo, pag Pinail daw sa husband is legal separation. Matindi talaga ang galit ng asawa. Bakit? I will not give you the freedom. Separated tayo. Separate ang property natin. You have to support the children kung minor pa. But still, you are married to me. <laughs> Pwede pa si Ruhan pag guilty spouse, yung offending spouse rule. Meron kasi ganun. Maganda yung, maganda yung klase na yan, Cynthia Dasmarinas. But uh, course, timbang-timbangin mo. Kung ako naman kasi, kaya timbang ko, even if the woman sometimes, scorned woman talks to me and say, ganito ang ginawa, ganun, ganun, ganun. I always think on the best interest of the children. hindi na yun sa mga couple, batatanda na kayo, yung mga bata ba? If pwede pa bang masave, para lang sa mga bata. Yung praktikal lang. Gano'n ba kagrabe ang ginawa para naman kamuhian mo talagang pahirapan mo yung tao? Ganun, mga things like that na. No? So, ano ba talaga yung klaseng offense na naginawa ng husband or even the wife for that matter na parang hindi mo pwede siyang mapatawad or pwede bang di ba? I mean ba? What if kung na late lang mag-uwi ng isang beses dahil ano galit ka na forever <laughs> baka naman pwede pa mga things like that man. Ah. depende case to case basis alam mo ang problema po ng mga sa paras po yan sa problema nating lahat iba-iba hindi naman kayong tulad lahat ng problema ng mag-asawa. Iba-iba. Okay? Si Catherine, thank you. Nag-message na po ako sa inyo sa messenger. Kasi dami ko pong inis kong lupa ng mama at tita ko para matitle sa kanya yung mama. Sige, sige, sige. Uh, Kat, uh, I could send you copies of that ko. Ano yung mga kailangan mo. I will check it tomorrow morning, no? And si Dan, salamat. God bless po. Guys, uh, oh, gutom na ako. 7 o'clock na. I think we have to stop here and uh, yung iba sa messenger na lang po no uh, si Gigi, hello <laughs> good evening daw um, i will talk to you na lang doon sa messenger kung i-check ko bukas okay uh, uh, sige meron pa pala dito attorney Rima, learned a lot from thank you so much Elizabeth Serrano and from Montreal Canada po si Georgia Morena salamat salamat po thank you And thank you so much, Gina Sepe also. Si Ese, merong vacant space for playground may nagtayo ng bahay at mataas ng bakot, hindi man pwede tayuan ang playground po. That is reserved po para po yan sa ano. Bawal po. Ah, alam mo, kahit saan ka magtingin, merong batas niyan, playgrounds are not, are outside the commerce of man. Hindi talaga siya pwede. Kahit na private ownership pa yan siya na. Hindi po pwede yan siya. Basta part yan siya. Ang playground, hindi pwede patayuan. Pwede pagibayan iba yan. Pwede reklamo yan sa, sa, di it should? para mapatanggal yan siya. As riparian owner, pwede mo ba lagyan ng fence yung legal easement dahil meron mo pasok at inaararo nila yung lupa? Ah, inaararo nila yung lupa. Bakit nila inaararo yung lupa? Well, that is a different now, no? But as a riparian owner, you have the obligation na kasi to uh, riparian un, riparian, ikaw yung nasa tabi, yeah, to protect that particular environment, that easement, maybe you could stop them but you cannot fence it because it tantamount to saying na hindi mo pinapadaan lahat ng tao pailan mo ng kaso sa DNR para magkatanggap siya ng cease and desist or ipapatawag yan so bakit mo inararo hindi nga pwede yan taniman eh hindi nga pwede i-occupy okay maraming ganyan because I they thought the legal easement pwede na pag hindi nyo i-stop to ang pupuno yan ng bahay maniwala ka tapos ang likod mo magiging likod na sila ng frontage pag hindi mo na reklamo, reklamo mo na yan. Kaya reklamo mo na, hindi talaga pwede tirahan ang legal isman. Papailan mo talaga ng kaso. Insist it na hindi sila pwedeng pumasok. Okay? Take note of that. Attorney, may problema ba ba kung yung nabili ng portion ng bahay namin ang nababayad ng tax namin? Di kasi na sinabi na nakahold ito sila, nakiusap, pero nang magbayad ako, naka-compromise yung nakabili ng portion ng bayan namin nagbayad ng tax na, wala naman problema kung sila nagbayad ng real property tax ben yung amilyar may horas syempre kung portion namin binabayad nila pero binayaran niya ang whole i-reimburse niyo lang yan lang naman Aileen eh. uh, from Cagayan Bali Region 2 I would like to seek your legal advice Relance how can I reach your uh, yes uh, let me know ma'am Elizabeth kung ano po yung problem mo ninyo dito Attorney, nagkaroon ng Supreme Court Decision 1977. Panalo, lolo ko sa land ownership by res judicata. Okay. Yung anak na natalo, binenta yung, yung natak na natalo, binenta yung lupa by stealth. Covered it po ba yung anak ng res judicata? Alam niyo po, kung ano po yung decision ng korte, final and secretary decision, yun na po yun. Hindi na po pwede galawin yan. Pag sinabi po ng korte na hindi pwede ibenta dahil ang panalo ang lolo mo din, panalo po. Hindi pwede po Salungatin. Otherwise, makontemptus yan. Pwede sila makontempt. Okay? Can I file a legal... Of course! Kung sakaling ma-prove mo yan na yung pagbenta later on is merong merong somehow parang it could prevention doon sa desisyon ng court. Pwede. Pero, in that particular case, one, lumapit po kayo sa lawyer to discuss, no? Kasi, hindi ko man nakita, no? and this uh, if you could cite the Supreme Court decision here, maybe I could check in the website, diba? Kasi kung nasa Supreme Court na yan, makikita namin sa website yan. At yun, maaari po makakuha ng lawyer mula sa PAO kung citizen sa bang bansa. Sa dahilan na may problema sa financial at loss of income. Gusto po kasuhin yung tao na nasa Pinas. Actually po, kailangan na certificate of indigency. Kapag makakuha siya ng certificate of indigency from Barangay, eh, mang, di barangay, pwede siya i ng PAO. Yun kasi yung requirement ng PAO eh. Certificate of Indigency. Indigency ba? Okay, Gigi, hello, kumusta And thank you for being present. At yung open po ba ang pag-apply ng pastoral land? Kasi may lupa na akagal ko noon, naging... Uh, I think pwede pa yata. Hindi pa ako sure ah? I have, you know, for my 25 years in practice, hindi pa ako nakagawa ng ng contract na pasture and grazing contract wala pa ako na sabagi so sila man kasi nag-prepare niyan hindi ko alam kung open pa yung pasture ang alam ko na may open yung ano yung parang plano public doon, inarkilahan sa DNR for 25 years para sila ang magtanim doon crops mga pinya ang tinanim nila I have seen one pero sa pasture hindi pa ako sure Enjoy the rest of your the same goes to Ate. Congratulations again for one. Yes! Salamat po. Uh, this is our YouTube channel po. Atin po itong lahat to. And yung pagpatuloy lang po natin itong discussions na ito. Nakakatuwa. Tsaka kasaya. Tsaka yung friendly relationship natin. Imagine na. we're talking here. We, do not, we haven't met. Uh, para para kilala ko na kayo lahat parang nararamdaman ko na yung problema ninyo yeah um, yes I hope one day if uh, malapit na I will really see you all because uh, yung ano yung zoom na target ko para makapagpasok kayo sa zoom okay thank you also and ipad pala ito na saan ko kaya siya ang nag appear ah si <laughs> Gertrude ka pala GG akala ko good game GG ano sabi ng GG na papa GG na ibig sabihin panalo na rin sila so si Gertrude pala ito guys iPad pala na ang gamit niya yung susan Thank you so much, Gertrude. <laughs> ito, very, ano ito, loyal and avid friend natin ito si Gertrude ng channel natin. Thank you so much, Gertrude. Musta? Atty, uh, pwede po mag-review ng position papers po sa'yo para malakas yung argument namin. nag po kami ng complaint sa ITSAC. Meron na kayong position paper? Makaya naman, kasi kung meron na kayong lawyer, baka in nag intervene na ako sa kanya. Unethical po kasi yan. Na mag-review ako ng trabaho ng ibang abogado. Na hindi pa na-existing na pa kayo. Hindi po pwede. Sorry ha. Sorry. Ah, uh, kay Emi Reboledo. Attorney, good PM. Nag-message na lang po ako sa mesenyo. Yes, yes, yes. Magpakilala kayo. Magsabi kayo na ako yung nagtanong ng ganito ha. Para at least alam ko. Ako yung ganito-ganito ha. Kasi minsan iba yung pangalan nyo sa messenger. Iba rin yung sa YouTube no. Parang alias na. No? Okay. Uh, may lupa na binigay sa asawa ko, may deed of donation na. Pwede ba siya mag-donate sa barangay para patayuan ng puro? Wala naman problema. Uh, that can be done. Basta as long as kanya na yung property. Basta as long ikaw may ari ng property, pwede mo i-redonate din siya. And Cecil, by the way, attorney, I think existing po yung 3 hectares based on tax declaration na nag ko. Doon po sa sense of... Message. Sige, sige, sige. Check natin, Cecil. Baka tapos ngayon ng ano ko, tapos ko ng, ng dinner ngayon, i-check ko yung mga message ninyo. Ha? Mag-chat ako. Okay, so doon na lang tayo. Uh, doon na lang ako sa chat ngayon. After this, magkain lang ako, then I will check it. Laman akong gawin din ngayong gabi. Okay? So guys, thank you so much. And uh, yeah, thank you for for being here. And thank you at taabot natin yung gusto natin ng uh, 100 subscribers. Hindi okay, lang, dahan-dahan lang. No? You will be there. Alapit tayo dyan. Pupuntahan. Makakarating tayo dyan. Okay? So thank you so much everyone. Lahat po kayo uh, without you wala po itong channel natin. Kayo po yung nagpapalaki nito at tumutulong at, you know, pinaka-importante po is um, kayo rin po makatulong din po. And I appreciate po marami sa inyo na tumutulong sa akin doon sa uh, mga questions sa YouTube na sinasagot ninyo. I'm so happy na tinutulungan ninyo. Kasi, nga, uh, sometimes hindi natin makaya, no? Kasi meron pa rin tayong trabaho sa law office. So, yun, tulungan lang po tayo. That, I appreciate it and thank you so much. Danke, maraming salamat.